أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na di maada nagudi mapipinda ang kutwa di tanu di kapupala-pala da si ikwallah sa maparulitan wang kutwa rilayan. Nagudi tanu di pamangnin si ikwallah di tanu matag kapantagan nakapatay inuntan na masuswatrak tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manian na miya taling umapman ang gaya oras alitano di paguras siku uman lagi di agawi nagulagi di oras ay tanong supatan ang kutwa mga bendingan tanus siku minuna ang kutwa di tano di ka pamagusya siku mga kabnar apyang aloy uwagamat tano agam Islam iman no nasi tano sang kaiya hakun nasihati wa adabuha. Yang kaya kabnar o kapangtuma nagun sa mga dedebiatan nun. O riyan to, yang kaya kapangtuma na sa mga ulama na siko literal ama na o kapangtuma. Naginan so kabris sa mapia at tuma sa iko salakor ka. O di na pangtuma. Sabad ko mga ulama na tigiran na ginanso katulabus ayaman nanin apipikir na ka sang kutap turun ka na dindabong kapamaltik sa ayam mapipikir kaun na kamapiano sa lakor ka siko o sinong mga ulama na tiran ay kapang tuma na madakalimaan na siko sabad ko mga mampunay sa ilmo na tiran ay kapang tuma ng kutwa kaumpiaing ka siku salakaur ka abtirun kaun ang kutwa nganin abba kaumpia sikub tadian pakaumpia sikub tadian apian desan importante nang gaya pang tuma na suguan na ya wagamatan wagam Islam siku literal la isa diraw ni pamana nakatulabus yang kaya kapang tuma an nasihatu min dinina bal hiya dinuna tigman yung mga ulama ang kaya kapang tuma kapamandu na pedaya si ikwaga kena atigman yung mga ulama kaginan su agamatano sabab sa miala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man na iya ad-dinu an-nasiha suagama nakapangtuma kapamandu si mga hadith na tigman yung Nabiya innamad dinu an-nas titwa suagama na pangtuma titwa suagama na pangtuma ngayon kaya kapangtuma sa mga pipya na galab kayang mga nabi na gusto mga sugu na gusto niya marat kaya ami pupati isik wallah pangtuma niran sa pagtawiran uni na punduan niran sa mapya ang kuto pagtawiran so Nuh alayhi salam na dilo niyan ang kuto pagtaw niyan aksi ko kasimbayran sa ikwallah sa ko miya kasuld usang gibu miya kasuld ko miya kasang gibu agu 500 ragun miya kasang gibu agu 50 ragun din yang kapendulunan yan sa iko umat yan dada siran paratya dan tunay pitirukiran o Nuh alayhi salam oriano kia pamtuiran urina kia tempuiran si ko Nuh askanian na dedag na tigman yung Nuh alayhi salam qala ya qawmi laysa bi dalalah walakinni rasulun min rabbil alamin pitiro Nuh ay pagtawakan nakdarakan sukadedag ugid na mata ugid na sakan na sugu ukad nan umanga kaadin
uballigukum risalati rabbi ipsumpayakar kanu ang kuto mga suguan o kadnanakan wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun nagupeng tumanakan skano sa mapya penduan nakan skano sa mapya nagu katawan nakan na punutus ikwat lang utapan duan nakar kanu ma la ta'lamun adin itu katawan ayan daw niyan na Nuh alayhi salam na minitaling uman yang pagtaw niyan na tumaan niyan silan sa mga pipya penduan niyan silan sa suwaniran ang mga pipya ay paraniran sa ikwallah lagi dito mamusuhud alayhi salam ba'da an da'a qaumahu ila ibadatillahi wahda Oriano kaya dulu na niyan si kupagtaw niyan sa kasimberan si ikwallah ay sa isa ittahamuhu bisafahati wal kadhib na tempuan ni ranutos sa ano man ini da malangyan nagukabukag tempuan ni ran sa kadang malangyan nagukabukag lagi dukialoin wallah sa Quran tigman ni wallah penutul niyan suhud qala ya qaumi laysa bi safaha Peter Hud alayhi salam at tingnan ay pagtawakan na darakan ng kutwak kabudah udina daaturian walakinni rasulun nakasakan ugaid nasakan nasugwaku min rabbil alamin o kad na mga kaadin uballigukum risalati rabbi ipsimpiyakar kanu sa mga sugwan o kad na nakan katiro kad na nakan wa anna lakum nasihun amin nagumataan na sakan na pengtumar kanu akasasarigan galaba kayo mga nabi ang kaya kapangtuma kapamandu sa mga pipya lagi dito mamuso Salih alayhi salam ba'da an da'a qaumahu ila ibadatillahi wahda ولم يستجيبوا فأهلكهم الله تعالى وقف هذا النبي الكريم الناصح لقومه على قومه بعد أن هلكهم الله lagi dito Salih alayhi salam guwani ko dulong niya so pagtaw niyan ada silang perhatian na binin na sa silang wallah subhanahu wa ta'ala at tumit ipamayan dig o Salih alayhi salam ang kuto apeng tumainin sa iku umat yan tigman niya wallah ya qawmi laqad ablagtukum risalat rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin bitero Salih sa iku pagtaw niyan apunutul wallah hay pagtawakan ini sampai akar kanu ang kutoa kadtiro kadnang ko suguan kadnang ko nagu piang tuma nakas kanu piang dua nakas kanu walakin la tuhibbuna an-nasihin ugid nas kanu na dinyok kabaya ang kutoa pemandu udina di mamangtumar kanu sa mga pipya lagi dito Shuaib alayhi salam wani ko dulu niya sa pagtaw niyan bininasasiran wallah subhanahu wa ta'ala tunay pitiro yan ya qawmi laqad ablagtukum risalat rabbi wa nasahtu lakum fa kayfa asa ala qawmin kafirin hay pagtawakan minisampiyar ka no sa mga katirukad nang ko mga suguanukad nang ko rabbi wa nasahtu lakum kayfa asa ala qawmin kafirin nagupiyang tumanakan skano na andaman niya ikimbuko ng kapagtaw amya mangungkir sa mananda mapiasipat ang kaya kapang tumakabgay sa advice sa ikupadka sa lakaw ka udi nagkutwa kapanduin kong kusunin ang mapia tutulabus ka sa ikwallah na pipikir na kau nakapamaltik yung kutwa di nga ditiron na pure ikakwanin ang mapia tigman o qala al-Hasan al-Basri rahimahullah so Hasan al-Basri isa ini kung mga ulama yang ada dayuan kung mga pipi katiru natigin man niya qala ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam pitero yan natigin na pitero at tigin usabad kung mga sahaba o nabi sallallahu alaihi wasallam adiran nitiron walladhi nafsi biyadi in syi'atum la uqsimanna lakum billah ibatagat tiyang ko makatitangan ko ginawa ko di ko niya ditiron isa ko mga sahaba aw kabaya yung nasupa ako kanu sa ikwallah inna ahabba ibadillah ilallah aya pinakababayaan ko mga orip wallah sa ikwallah kababayaan wallah ko mga orip niyan
alladina yuhabbibuna Allah ila ibadi. Gitu so tau dinyan ding gilbakan kababayaan mga tao swallah. Ulina pakai kababayaan yan swallah si ko mga tao. Dinyan ding gilbakan yan deman niya iswallah na kababayaan mga tao. Makilalaw mga tao. Manggilbakiran ang kutwa kabaya wallah. Wa yuhabbibuna ibadallah ila Allah. Nagulinan ding gilbakan kababayaan sumang oripan wallah. Ay man kababayaan wallah sumang oripan yan. Dinyan dipangilian saukit igimbaloy ang kaiya mga oripan mga tao kababayaan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Wa yas'awna fil ardi bin nasiha. Na aya pepekalangkap ni ang kulyaw lupa nagyang kutwa kapamandu udi nang kutwa kapangtumas sa mga pipiya. Melagi du wasiat, melagi du kumagay sa advice ang mga pipiya at tutulabos sa kanyan sa dindabong kapamaltik aya pipikir niya ro na magwa mapi ang kutwa sa lakoron. Nagyan na si pataya o titu-titu ang maratya sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Balabaw ron ang kutwa mga ulama ang bibilang at tausiran ayad na kabayairan ko pagtawiran ng kuto mapia aya mala ay penduirang ko pagtawiran na sa tauhid kaysa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Petirunirang ko pagtawiran ang kuto tauhid, petirunirang ko pagtawiran sukara tau syirk melagid yaswat ang kuto pagtawiran anta kada maswat agisiran na era dirudi kang gilbakan na da abayranon panonwatan asalakaw sa ikwallah. Nagina ni titu mga nasihon mga tao at titu di mamandu udi na titu pepengtuma seko salakaru. An nasihatu haqqul muslim ala akhi al muslim. So kapang tuma nakabnar yung muslim ko pagarin na muslim. Tigman yung nabi haqqul muslim ala al muslim sit ay kabnar o muslim ko pagarin na muslim an mutiman wa dhakara minha napadsamyali ro nabi sallallahu alaihi wasallam wa idastansahaka fansah lahu igira miyamang nirkas sa advice tuma ang kutwa pagaringa muslim na advice ngas kanyan kaya manan na tumay ngas kanyan ay kailangan ko pengtumaan na tarimaan yan ang kutwa pengtumaon ng mga pipiya sa mga hadith na tigman yung nabi idastansah ahadukum akhahu falyansah lahu igira apyang tuma pemangnirakano sa pengtumas wisar kanu pagarinyan falyansah lahu na pangtumaingas kanyan panduingas kanyan sa mapya panduingas kanyan sa mapya gira na anak pa ko marka ginawain ka layok ka tunganain ka makawida kalian udi na kukurang ang kota paratian yan udi na magagdam yan ang kota miyang gelbekyan na dusa imbubuku yan ang kota miyang gelbekyan na dusa mga awida akal melagi do awida akal ku dunia awida akal ku agama awida akal ko paratyaya na may ka mamang nirkas sa panduan makipang tumar ka na hakker kau tu kabnar yan after na kabnar lauding ka tunay naskat nirkas sa alungan na mori na ayamanan yan na pato terka apang tuman kas kanyan mabalwis kanyan makambulag kano na adnam niya pamulang kaul mga pipiakatero manggal bakeno to kau kasabapan sa kumpian subtadian kasabapan subtadian kasabapan na to kumpi subtadian tigman yung nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dinu an-nasiha swagama nas kanin ni pangtuma et na suldu agama nakapangtuma kapangtuma sa suldu agama tigman niya o mga sahaba kulna liman ya Rasulullah kagi pangtuma ang kayagaman antakir ya Rasulullah na tigman niya Rasulullah lillahi wali kitabi wallah nagusto kitabiyan wali rasulihi nagusto suguin wali ammatil muslimin wa ammatihim nagusto mga ulwang ko mga muslim nagusto kandendeniran ayaman na na umani miyalusad na adna makapupuno na pangtuma kailangan na mitunay na so qala Jarir bin Abdullah Jarir bin Abdullah na miyaloy niyan radiyallahu ta'ala an atin man bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inibgayakan bay'ah kapasadang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salati wa ita'iz zakah
aki pamendengdang ko sambayang nagukibganakan sa ikut zakat wan nushi li kulli muslimin nagusto kapang tumayakan kadbaisyakan sa ikuman i muslim. An nasihatu ghaliyatun la takunu abadan illa min mu'minin imtala'a qalbuhu bil iman yuhibbu lin nas ma yuhibbu li nafsi. Diyan ka iya kapang tuma na dito ya kumalay arga dia kedin dayon sa dayon inuntan na sibuya pupakapon sa iko mapaparatya sa iko Allah amya penuh angkot puso yan aparatya ayak kabayan sa iko mga tao nang kutip kabayan sa iko ginawanin para sa iko ginawanin ay amanan yan na giyangkotwa kabaya ka sa ginawang kaamapya na lagi dito mo kabaya ka kung salakor ka na ay pakapon ka mga advice mga tuma panduan ng kutwa mga pipya. Din kabaloy ang kaya pang tuma beberapa sing syaitan. So syaitan na pinduan yan so Adam alaihi salam agusto Hawa. Na ini pandu yang kira na sumarata. Tigman niya o syaitan. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarati illa an takuna malakain aw takuna min al-khalidin. Daman na kinisapar na kano o kadnan niyo Yesu Hawa agusto Adam kaya tagwirang ko surga. Na tigman niya o swalla na ini sa pare ko ada magusuha Hawa ang kutwa kaubayran si ko kayo kakaniran sang kuta unga kayo na tigman niyo syaitan daman na kinisapar na kan ukad na niyo sang kayak kayo illa an takuna malakain ka ang kanu di kabaloy apad ko ang kanu di kabaloy malaikat na dua aw an takuna minal khalidin uri na ang kanu di kabaloy apad ko pangatatap ko surga pangakakakal ko surga wa qasamahuma na misupakiran inni lakuma laminan nasihin amata nasakan nasirkan wa dua na pupengtumar kanu sama pia na kanto ningi pangtumanira mapia marata palti ko to setan ayan daw niyan na din pakapong ko setan ang kuto pangtuma amma pia aya pakapuno ng kuto pangtuma marata lagi ang kanan ay manan yan na i-advise niyan sa iko Adam agusto Hawa. Na miyalitan ang kaya hadith as Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiga na so agama nas kanin na tuma di nakapangtuma pitero Rasulullah kul mga sahaba antaw tukir ya Rasulullah na tigman ya Rasulullah lillah wa li kitabi wa li rasuli wa li aimatil muslimin wa ammatihim wallah nagusto kitab yan, nagusto suguyan, nagusto kadendinum yang manguluan ko mga Muslim, nagusto kadendiniran. Na ano maniga pembeloy o kapang tuma, o di nakapakipang tuma, sikwallah. Na, miyaloy tanong so tuma na di makapamanas sa katulabus. Na aya kapang tuma sikwallah, para sikwallah. Na aya tuladan ito na hiya sihhatul i'tiqad. Gitu so kakurek o panarima biwahdaniyatihi ko kay sa wallah nabay man ito na pengtuman ka wallah di kaya man nakapengtumas ikwallah na gitu so katanurang ka sa ikwa akidang ka katanurang ka sa ikwa akidang ka amya ka pandur ka ang kutapanduan wallah amya ka sugur ka sa kiyakurek o i'tiqad ka panarima ka sa kaysa sa wallah wa ikhlasun niyati fi ibadatihi ayakuna nasihatu lillah nas kanyan so kakurek ang kutwa panarima utaw kukay sa wallah nagukat tulabusan yang kunyat yan apara fi ibadati si kusimba niya si wallah an ta'taqida nagutarimaan yan tangkad niyan asubus wallah Tuhan ay isa wa an tuwahhid Allah bi rububiyyatihi nagupakisisan yan sa wallah si kukabubulin yan Ar-Rabb din gira-giray din rizki wa bi uluhiyati nagusik ko kabali wala at Tuhan sa kanya buhay Tuhan na simbahan wa bi asma'ihi wa sifati nagusik ko mga ngaran yan nagusik ko mga sifat yan wa an ta'budallah azza wa jalla mukhlishan lahu ad-din la tushrik billahi syai'a nago tulabus kanyan siko kapagintaw tulabus niya siko Allah ang ko kapagintaw niyan kapagagaman niyan la tushrik billahi syai'a adinan isa ko to Allah sa malakbo ginan ay kapaki pangtumas ik wallah subhanahu wa ta'ala nasihatun lillah
babaloy ka asisyap nakasot tauhid kay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inisan so Ibnul Mubarak ayul a'mali afdal. Si Ibn Mubarak nato natiyen ni makalalabi ko mga amal natiyen na an-nushu lillah kapang tuma ku Allah ayaman nakatulabus si ku Allah katulabus si ku Allah subhanahu wa ta'ala maumpian ang kutwa akidang ka kaumpian ang kutwa panarima ka kaumpian ang kutwa kasi siapa nga si ku tauhid kaysi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga hawariyun mga sahaba ko Isa alayhi salam nanisirang ko Isa qala al-hawariyun li Isa ibn Maryam pitiro mga sahaba ko Isa si ko Isa alayhi salam mal khalis min al-amal anto na unon tulabus si ko maamal natigman niyo Isa alayhi salam ma la tuhibbu ay yahmadaka an-nas alayhi ay pinakatulabus ko maamal ng kutwa de kenabangkap kebebaya ibantug kau mga tao sa ikom yang gelbeg ka amal giyang uta amal pinggelbeg ka pamakakasasad ka na kenabangong pipikiran ibantug kau no mga tao kaya na bentugur ka apipikir ka na sa Allah para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala gitu khalis tulabus amal sa ikom amal. Qalu faman nushu lillah natigid man yung mga sahaba niyan atunap man nushu lillah kapang tumas iku Allah natigyan na qal an tabda bihaqqillah sa kanya suka panagipun ka katanurang ka si eko kabenar ka wallah kabla haqqin nas unaan pan o kabnar o mga tao aya unaan ka prioritin ka na suka benar ka wallah unaan o kabnar o mga tao wa in arada laka amran amay ka ano ba ini miarangar ka miaduk ka ang kutwa dua betad ahaduhuma lillah aswisaw na para sa iku Allah wal akharu lid dunya naswisaw na para sa iku dunya bada'ta bihaqqillah nasiga panagipong si iku kabenar wallah subhanahu wa ta'ala igira miyaka pempag sa dunya agus sa akhirah napakaw na nga sa akhirah lagi dang kaya lalayon tanong kelo ya kaya di kapa pangade na pakapaganada si kumamuri niya tao aya kada kala ni manton na sinian den pakalalay na ilmu watayan si ko kapag eskwela aron yan iprimirami natiyan na siya kami akaswamat ya sa Arabic la ilaha illallah dito mapya kailangan na suwata ka na makaswak wagama sabab sa gito ugup ka na ugup ka sa ginawang ka nabamatay ka na kung kaya balong na engineer ba ngamip tilon sang kuta kuburga o di na bagiti pakasapat terkas alungan na mori kaya pakasapat terkas alungan na mori ng kutwa kaya balong yan ulama malay sabut ko agama masapat kan yan si iku alungan ga mori ginan idapito man yan at patutamukan si ku dunya daguda lawan yan aminin daw nga si kuwataka nya tunak man nasihatu li kitabillah kapang tumas iku Quran kitabullah na na pang tumas iku kitabullah kapag tumas iku kitabullah na hiya tasdiqu bihi sa kanyan suka pangin benar ako mga ayat wallah wa anta takhallaqa bima jaa fihi na gusto ka puparangayan nga si kuminitaling umaw Quran wa anta amala bima amara Allah ta'ala fi na gusto kang gilbakang kasi kung nganin ay nisugur ka wallah si Quran wa tantahiya amma nahaka anhu ma nahaka wa tantahiya amma nahaka ma nahaka anhu Allah fi dagyang ko to kitargen kasi kung inisapar ka pungku Quran wallah subhanahu wa ta'ala ay ano to na sumiyang anad ka ko Quran ang mga sugun wallah nang gulalan naga sa mga saparan mga pamagita amyali ko Quran na isapar ko to sigo ginawang ka dito kapag ituma ko Quran pagtuma si ko Quran kababali Quran an nasiha o di na nasih pagtuma pemandu penduang kanyan nang kutwa kang gelebakang ka siko kaya panduang ka Quran na sukang gelebakang ka siko mga suguan yan kapaparangayan ang ka siko parangay o Quran amyang alis siko Quran
kisapar na ka sa ginawang ka kung inisapar na ka o Quran. Ay mala. Nagyang ko to kabali o Quran arong kung dimbelingan sulang wanabtad ka. Malagit o si kuwagama anta si ko kadudunia eh. Na sing kadimbelingan si ko Quran. Singap tulungi si ko Quran. Sang kaya masa taniman to na kiyali patano sabad sa Quran. Lango na betadiran na initaya ko pirang ko salakaw ko Quran. Initaya ko piran piyakim bayabayan nirang ko bitikan o salakaw ko Quran. Bitikan o mga kufar. Bitikan o pitikaloksan. Igira kawing-kawing siran nasa isirang pugukit ko kakawing-kawing o aturan o mga loksiran. Nabasi ko aturan o Quran nagusi ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira anamiyat tekhiran na siran ipugukit ko igmairan nagutaritib. Kanabasi ko Quran nagusi ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira miyaridu-ridu siran, miyasamok siran na siran ipugukit ko parinta o mga kaper. Kanabasi ko parinta o Quran. Anda manikap meluy ang mga tao. Miya kakwasiran sa panduang ko Quran. Miya kakwasiran sa pangtuma ko Quran. Quran aya at tatalik ko niran ini sembirang ko parinta asala ko parinta wallah mga tawaya kinabiran di gelebekah nang kotwa mga dedebiatan o Quran kaya piang degidan antoni dedebiatan o mga riduiran. Mga dedebiatan o pitikaloksan adeng kiran adimbel sa paparangayan asala ko parangayan o Quran. Andi kap tigumbi lagi dia pagtaw. Andi kap tigumbi lagi dia pagtaw. Imyak karayarayag abi ngibana ya wallah asukat tigumbi niyo. Nasi imada dalam ko Quran. Say ko mga suguan wallah, mga suguan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inwaya apagtawaya amiyawas sira ko Quran diran peluban saukit yang demanay kasungkaliran si ko mga suguan Quran. Mga suguan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang gipan nang kaya tindig asal ako ko Quran. La ilaha illallah. Wan nasihatu li Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ano nga pangtuma para si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuni na pangtuma ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kapag tuma ko Rasulullah, hiya at-tasdiqu bi nubuwwati wa risalati. Sekalian suka pangim benara si ko kana nabi niyan. Kapangim benara si ko kiya suguon. Ini sugun. Wal inqiyadu lima amara bihi wa naha an naguso kapangunot si kunganin ay ini sugun wa naha ini suguyan naguso ini saparian na suka pakawatan niron wa naha an wa mahabbatu aktsaru minan nafs naguso kababayai ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa madakal ay subrapan ko ginawa wal mal nagusi ko tamuktano nagusi ko mga wal walad nagusi ko mga watatano kababayan na ka so Nabi ay sobrang ka guginawang ka kutamok ka si kuwata ka wa an nastan nabi sunnatihi nagusukaw kiti tanok ko sunnat yan wa naslu ka tariqatahu naugyang ko takaw kiti tanok si ikulalan yan naugyang ko tuwa wa an nanhaja manhajahu kaw kiti tanok dina ayatano manhaj ayatano palatiko nang ko ta palatiko Nabi sallallahu alaihi wasallam wan na'mala bil laili wan nahar nagusukang gilbakatano ko mga kadundaw mga kagawin na gumakadundaw ala nasri sunnatihi bainan nas akapupakalang kapa ko mga sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kayabtad tinon na tanto akiyadilungan nagukyalimangan ang kuta mga ukit-ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam unay alwin na kayo man to si ko mga tao so ukit o Nabi na ayakiran mabubalo ya garib ayap pero na garib na may kakasakiran na tanto di rin makikilala ang kutaok ito Nabi sallallahu alaihi wasallam kagi miyalayam siran sang kutwa minibagu ang mga kufar apaparangayan na erang gipan na di rin kakilala sa sunnat o nabiran di rin kakilala ang kutaok ito o nabiran na ayat was sabab nagi ayran pinggalbak lang kotwa okit o mga riduweran okit o salakaw kiran kakapugama na miya binabinasa ang kotwa okitiran na aya miya sweran na miya awat-awat silang ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa disiran makapsisinabuta sa ayran piyaka bid'a ng kotwa sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayran piyaka sunnah na sukit o mga riduweran
La ilaha illallah. Sibo ko kakawing-kawing na miya filter ron. So mga bainak na ba silang punisplin na i-apply nga siya kaya masa natigira na bidah minibagwarak kaw na miyada kasi ko kalalaya manabtad bagwa nga yarka. La ilaha illallah. Di nang kakilala sa sunnat na nabiran kaya kialamaniran ang utwa i-display ang utwa ba i-post sa Facebook di pakindo pa yan sa utwa mga mama pagkibsigan sa utwa mga mama dangapan mapagilele si karumang ka na miyaw nun magilele ang utwa mga mama kudala may ngadi. La ilaha illallah. Ay ito sabab nagyaino kitan kan dedebitan usalakaw ko agama dedebitan kumariduin ka na ba nga piyangdig ng kuta sunnat na nabi ka sallallahu alaihi wasallam si tanop mas mo kapapatay na lagi dutumam igira di ka penggawi di ka pemagana na tira na bagu ang kayar ka miada kap mangu kalaleman daerang gipan ng kutwa tindig umang kufar asuma musuma kufar na di sila ninggawi ayaw buong bidang tanong na inilibang tanong sumiyatay na sila nalalantang niraro na pupakakan nila ng kutwa pupakataling umah. La ilaha illallah. Di nang kakilala ang kutwa sunnat na nabiran na sikap masumungko ka parintaw nabi na alwin nakiran ang kutwa parinta mga hukuman o nabi sallallahu alaihi wasallam mga sunnat nabi sallallahu alaihi wasallam na tira namin ibago tanto ay stricto ang arakon miyado kap man siya ko kalaleman na ayam yaso ayan na igila di kukum sa mga tao na silang sungkup pa rin tao mga kufar hukuman o mga kaper hukuman pitikaloksan igma ugutaritib na uso demokrasya kanaba silang si eko parinta o kallah parinta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na idulun kay man ko mga tao sa sunnah tindi ko mga salaf na tigida na di kanaba ka sahaba iman to na sita no siyang kaya bagwa mga ulama amin itayaw ang kuto mga ilmu iran na api ang kuto ulama na kanaba niyang kakadigas so kapit to mga sahaba na importante na mala ulama. La ilaha illallah ay bulangiran si ko tindi ko mga Rasulullah na gusto mga sahaba na kuto ulama yan na kaisa na so Ibn Abbas o di ko karibat o di na si Ibn Mas'ud na gitu ba di na ni pamawalan sa Ibn Mas'ud apingiro sila inubus Abu Bakar inubus Umar apitindigan niya tigman niya o Ibn Abbas ay natigida maranina paguran lang ano sa ator inwa dia kena ditiru na pitiru Rasulullah na di niya mamu ditiru na pitiru Abu Bakar na Gus Umar ay tapi pikir na rin di pa ang bulangan so katiru Abu Bakar Umar ay bulang yung katiru Rasulullah ay kitu ko niyo na paguran lang ano sa ator lagi na nga masa tanong ay bulang irang o katiru Allah katiru Rasulullah na pitiru ulama lagi dia pitiru ulama lagi dia na ayabu na niyo na paguran lang ano sa ator ay no waya amya karereg so katiru Allah na di niyo pagkaparatiya. La ilaha illallah na fanushu lil ulama apang tumasi ko mga ulama unya pakituma ko mga ulama na ako na bundalo to na an nuhibbahum wa an nata'allama minhum sila so kababayan ka ko mga ulama na ugyang ko to kapagunad kakiran kasumbak kakiran sa ilmu wala nunaffiran nasa minhum naguditan no awat ang kiran sa mga tao ay pero na pagawat ka kiran sa mga tao na pakaratan ka sa image ang kutwa alim aditero sa benar ibarat yan na makiliga sa alim anya ditero na Quran na sunnah katero mga salaf na pumugon ko sa mga tao tikagina na ulama na ekstremiranan ayaman na niya na milalawang kuwagama khawarij malagi dito subso di magistrikto ko sunnah agus Quran na ekstremir ayaman na niya na khawarij. La ilaha illallah na gitu pagawat na ka so mga ulama mga tao sa ikaw mga ulama kagisiran na di mang tuma sa titwa pang tuma pungu Quran na gusigo sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga ulama na sila ni warathatul anbiya wal ulama hum silatun bainan nabi wa baina ummati so mga ulama na sila ni sumpatan
o lat o mga nabi agus umat yan ay pupugusay sa eko latak o nabi agus umat yan ko sumpataniran na sa mga ulama paano kakasabuti ayan to na sumpataniran agus nabi nga ula sa mga ulama ginani sabab kailangan na dito maawat sa eko mga ulama bago dito maawat sa mga tao sa eko mga ulama kailangan na si tanong may dindig sa mga tao sa eko mga ulama Rabbaniyin mga ulama mangintuhan siran ay pupugusay niran na sa Quran nagusi ko sunna kanabayran di sugat-sugatan ng kutwa kapipia ginawa mga tao kaya di na di sugat-sugatan na masugat ang kutwa Quran nagus sunna ami pamayandig ko mga tao na wa nushalil ulama kapag tumako mga ulama la an nuti'ahum fil ma'ruf wa nushalil umara kapag ituma ko mga uluan na an nuti'ahum fil ma'ruf ay ako natuladan to nas kanen so kauno tikiran si ko mapiyah wa anna Allah lahum naugyang gotwa kinduang kiran apakatitu siran wallah paginuntulan niyan siran si ko Allah wala nagtabahum naguditan siran pamagandaan wa alla nakhruj alaihim bisayf wa in jaru wa in zalamu naguditan kiran lumiyo abatan kiran makiptidawa api apan mimrata-rata siran nagumila lalim siran lianna al-khuruj ala al-umara fasadun fid dini wad dunya ay sukali sa iko mga dato nakabinasana ng kuagama nagus iko dunya wa fasadun fil ard naguga paminasa sa iko lupa wa hatkul lil arad nagukaptida sa iko mga kabnar wa ayan nansahum ida akhtau nagusuka ka pangtumay tanukiran igiram yaribat siran fi sirri la ala al-mala sa iko masulun kanaba sa iko mapayag na ginan sa mga uluan ay pakamumuradan siya mga uluan na ginan sa mga uluan ay kukumyan na sa Quran na gusto sunna kanaba ay kukumyan na sa demokrasya ay gumagutaritib ay pipikiran siya ang mga uluan na ginan sa mga uluan ay kukumyan na sa Quran na gusto sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam na apya sila panbaradusa mga lalong na pangunutan tanukiran dayon sa sinan nada silan mga kakaper kay kukumiran man sa Quran na gusto sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam na wa nasihatu li ammatil muslimin kapang tumas iko kadin din mga muslim na ayaw na budalo to na irsaduhum ila masalihim so kindoong kiran sa iko pagkumpiyakiran wa ta'limuhum umura dinihim na kindoong kiran sa iko mga betad wagamairan mga sugun wagamairan wa satru awratihim na gusto kasap ngi ko mga paawingiran wa nusratuhum ala a'da'id din na gusto katabangikiran sa iko mga ridway wagama wa dhubbu anhum wa mujanabatul ghish wal hasad lahum kapakawatanin sa iko kakalakiran wa tuhibba lahum ma tuhibbu li nafsik na gusto kababay nga kiran sa lagi dipkubay ang ginawang ka wa takraha lahum ma takrahu li nafsik naugyang kotwa kikagwad ka kirang ko kipkugud ka sa ginawang ka hakul muslim alal muslim so kabla na muslim siyo pag na muslim nam pardon ang koto agida amyaki pagtumar ka na pagtuman kas kanyan sama no to naginan so kandikindun ka ko mga muslim ko'y kakwira na mapya malagi numukit sa advice wasyat mga nisan na kailangan namin doon kakiran ng kutay kakakwira na mapya ikakwira na mapya kasapang nga ko paawingiran katabang nga kiran si ko mga ridway wagama igira so mga mga tao na ama na niya na minipunta gira so ridway wagama na malagid wa na sumpatan niyo sa rugo ang ada na wajib berga as tabangan kasiran sabab sa gitu na muslim mo to apagaringa at magkakailangan yan ang tatabang ka lagi dito mo so asap nga ko paawing ko pagaringa mga nganinsan o di na dingong kaakala dingas kanyan akal ikabubaya kaon ang ko talaga di kubaya ka sa ginawang ka ikagwad kaon ang ko talaga di ikagwad ka sa ginawang ka naginan ikabubali ka muslim ayaman na yan na muslim apupangtuma nagutumatarima sa pagtuma na
Padsa ka benar ang kaya nasiha nang kutwa kabeloy utaw bigan sa bagay sa wasiya nasiha pangtuma ang kutwa may nanak malumbat o di na malamak ay kikidinan o kung nasisag ta uslub o kita mapya pinaka o kita mapya sang kutwa maganin sa advice an mapya ka sa butinan na pagpasa ka benar ang kaya nasiha nagyang ko to in-advise na kailangan natarima niya no to dingka pawalan o di na dingka pakada nang ko ta pag-advise ka sa mapya ay katiro maungangan na sa mga tao adidan tarimaan iman tuwa gawi ang ko to adviseon ang mga pipya na makapamasas kanyan sa kapamangni sa maap kukurya masa sa malaarga ay man na mapamurot kalimu ka sa ginawang ka sabab siyang kutwa kalakay lalag ada ka tarima sa musawir ka na ay man nagkiswa ka na makapasendit ka sa titwa ka pakasendit na ay masakiton na sumyang tumar ka na miyargarga kaya di ka bis ka pengtumaan kaya nga pandipanditan na sa pengtumar ka na ay kiswa ka na da kaagawan ka ipkakagwada ka gitu itigma ng mga ulama ang mga pumasaka sa mala arga ang matari mo mga tao ang gusto ka pakasindit ka la ilaha illallah yan sabab ay ginan mga pangtuma udi na kabubuli agama adi na nasiha lagun ay ndo agama talagang Islam na langun mga pipya balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya panginindano si wallah adna miya ko tanong si endo wad na miyalitan siya mga sumpat kuwanda nga ilmu tanong agama nagito sa tawfiq afikun si wallah wad man mga karibatan siya nagito sa punsi ko syaitan nagupun sa ginawakan bala-balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya salam lang sa kanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh